Hello mga kasimple! So for today's video, ay gagawa ako ng classic cheese pizza. So, bibigyan ko siya ng konting twist. So, lalagyan ko siya ng spinach. Okay, so, samahan niyo akong So, meron na akong nagawa ditong dough. Ito, nagawa akong dough. So, ito yung ipapakita ko sa Tapos na po ang pinanoto na po ang pizza, cheese pizza with spinach, and itong cheese ball na niloto ko rin. So, taste na po tayo. Okay, so, tingnan nyo ang ilalim ng dough. So, diba? Hindi siya masyadong makapal, hindi rin siya masyadong manipis. Pero, crunchy po siya. Oh. Okay, yan. So, meron akong chili sauce. Meron din akong cheese na sauce. So, tingnan natin sa chili. So, maanghang. Sino sa kanila ang nagkaroon na Kain ko kayo. bilang entertainer? Uy! Iwan ko kayo. Bilang natin ang nanay kung ang klaseng award. Bilang entertainer. 4 siya nagkaroon na ng award bilang entertainer. Sino pa rin ang meron? Good luck, Arwin. Ang choices mo para sa round 1? Medyo mainit pa. Masarap kainin kung mainit pa. AJ. C. Bubay. D. Dagdag. E. Whoopsie. F. D. Or letter G. Si George. Meron ka ngayon 50,000 pieces. Bawat malik sa mo, minus 5,000 pieces. Always protect your money. Sa round 1, hindi ka na... Crunchy po. Umpisa mo na pumili. Bubay. Bubay, letter C. Bakit sa tingin mo si Bubay? Ano sa palagay mo ang naging award niya? Kasi nakapanood ko eh, magaling din ako bigyan dito eh. Ang pupunta mo ba? Nakapanood ko na kasi siya. So, kailangan pa ng 3. Mga nagka-award. Si Dandan, Dandan! Ano naman sa mo naging award ni Dandan? hindi ko ano siya eh, parang nakakabiyahe-biyahe sa ibang bansa, kaya siguro nagkaroon ako. So, naging Miss Tourism. Yeah, oo. Travel and yes. Yes, it travels. Si Bubsy. Boomsy! Malalasahan mo yung Ano naman sa tingin mo naging award fresh niya? na oregano at saka yung spinach. Hindi ko alam, basta pelikula ang version. Best Child Performer. Pwede. Sino? Sure ka. Sure ka. Orca. Letter A, Orca. Ano sa tingin mo naging award niya? Pwede sige, pwede kumanta rin eh. So, best in singing. Baka pwede gano'n. Elementary. Letter A, Orca. Pasok ko. Good. Okay. Orca. Kaya wala. But again, Apa tingin mo? pili ko lang. Ako lang po yung gumagawa ng snacks para sa mga anak ko. So, kung ano yung maisip ko, yun ang lulutuin ko. Minsan,
And si George. Nagtitinda rin kami ng pang-snacks na luto ko. AJ Camisa. Sinakanta mo si Bootsy. So, Bootsy, uwi na. Bakit tinalikan mo si Bootsy? Sayawan ko si Bootsy. Para bossing. Bakit mo siya pinalitan? Bakit mo ayaw niyo ako sa Sunday ko eh. Sorry mo eh. Ha? O sige boss, sila lang. Sila lang bossing. Sige, sila lang ulit. Ano, bumula lang ang bossing. Alam mo, isang palit pa, may bis ka na. Bossing, nagtatanong lang naman. Sa palit ulit. Nagtatanong lang naman. Final judgment? Final judgment, bossing. Magpapahirap lang ng bossing. Kanakain mo naman kayo. Sino yung una yung pinili? Si Bumay. Bumay ba? Bumay. Oh, siya ang una lang. Ang mga pinili ni Arwin kasi nakakakamay yan. Mainit pa. Isa ka bang entertainer? Yes. So, tikman natin ang cheese ball. Stand-up comedy. Bumay, nagkaroon ka naman ng award bilang isang entertainer. Ano namang award ito? Yes, my friend. Alip Awards 2018 Best Stand-Up Comedian. Wow! Iba. So, nandito yung DTI, asan yung certificate? Kasi kailangan So, stand-up comedian. Kaya naman Sarap gano'n talaga. na sa trabaho na yan, pagiging isang stand-up. Nag-start ako sa Baguio 2006. Tapos, nung graduate na ako, nakilala ko si Ate Kay noong 2009 dito sa Manila. Sabi niya, saka nag-work, sabi ko sa Baguio ko. Sabi niya, baba ka na lang dito, pakilala ka kami sa Alan Kay. Sabi niya, tapos, Yes! so from Baguio, bumaba ako ng Manila para mag-audition sa clowns. Tapos, luckily, ayun, natanggap ko. Ano sa tingin mo yung nakita sa'yo ni Ate Kay para ma-ikala siya na pakilala ka kay Alan Kay? Siguro dahil dun sa nakita niyo yung kwento ko nga na magtitiping ako dati kasi nag-GMA na ako before yun, nag-extra. So from Baguio to Manila, bumabiyahe talaga ako ng Manila para mag-taping. Dun sa idol ko sikat dati, ako yung isa sa mga dumadaan-daan doon. Passers-by. Yes, ako dumadaan-daan. Tapos Pag passers-by mo na ganyan. hindi, iba. Ay, Kaso makita niyo. Hindi ko nagpa-passers-by ka, anong TM Ano? ano? 1,000. 1,000. Yan. Gano'ng Tapos, matagal yun? mga 4 months. 4 months. Ginagastos ko yun sa, Sa lakas doon. sa rides ko. Yung presyo mo, kasi malakad ba? Tatawid ka lang. Hindi yan nakuha ko na lang yung mga ng 100 na lang. Bakit? Kasi yung pamasahe sa bus papunta namin. Kasi sa Baguio siya nakatira. Oh, pero ikaw, binalak mo ba talaga na maging isang artista? Kasi bilang sa Baguio ka talaga Ang gusto ko talaga originally dati, gusto ko maging news reporter. Kaya ako kumuha ng ABCOM. News reporter. Yes. Baka pwede mo naman kami pakitaan ng isang balitang halik ng nag-news bilang ikaw. Yes, ating mga minamahal ng mga dapat tayo nga po ay nandito po ngayon sa Bulagas, kung saan nga po kasama natin si Paolo. Si Paolo na may ilalahat sa atin ngayon dahil siya nga ay talagang nakunan sa video ng isang araw sa CCTV na kinukuha yung isang toothbrush ng kanyang pinsan na nagrereklamo na nandito naman ngayon si Jose Manalo. Jose, anong nangyari? Kwento ko nga sa amin, paano nakuha yung toothbrush? Salamat ka, Paolo. Bakit naman ano yung reaksyon dahil pinagkita ka ng iyong pinsan?
Wala po. Andyan nga po ang mga unang balita dito po sa judgmental sa dito lang. Sige po, balik po sa studio. Alam mo si Bumay kasi ka-schoolmate ko to. Mascom siya. St. Louis University. Yan talaga yung papunta niya. Pareho kayo? Oo. Pares na? Bakla? Hindi. Yun yung gusto mo papuntaan eh. Parang doon papunta eh. Pares kami ng school, pares kami ng course. Kamusta naman? Doon quarantine. Ay, nung quarantine, medyo mahirap yung naging adjustment kasi di ba bawal sa COVID bar. Walang mga pagtitipo na madami. Walang taping, ganyan. For a time, medyo mahirap talaga na parang, paano to? Wala na kami walang trabaho. Ano yung nangyari pag tumagal pa to? Paano yung mga umaasa sa amin sa probinsya, ganyan. Pero, ano kasi akong tayo, lagi akong tumitingin sa always, yung aking parang mantra, always look at the brighter side of the situation. Ganun. Kailangan maging optimistic ka palagi, dapat hindi ka pessimistic. So, nanalo sa akin yung pagiging optimistic ko. So, ginamit ko itong COVID-19 na nangyari para makapag-reconnect sa aking family, di ba? Kumustahin sila araw-araw, kahit umuwi ng Lord, para ipatama sa akin na kailangan reconnect with your loved ones. At nangyari na, mas naging close kami ngayon ng tatay ko at saka mga kapatid. Pero, walang kaya. Pero ang sabi niya is, maraming umaasa sa kanya. Sana mag tayo naman nagkatrabaho para kasi may umaasa sa atin. So, ayan. Sino ba mga umaasa Hindi ko na sa'yo? po ito mauubos. So, gusto po kong kumain at salamat sa panonood at I will see you next video. So, always remember, your smile is always a blessing to others.